Hello. Damot ti ko na jet pingir na. Dalahid Kan ada ti ko na. Hindi ay. Hi. Ah. Hindi na kakabiyay lapaya. Ngayon aramidan niyo. Tamtambakam. Ano naglayangan? San? Papanan na nga data nga danom. Mapanyabangir. Data Okay. Meron, tignan mo doon. Bahay kubo. Nga to utong. Ay, Ilocano nga. Utong, bitaw. Sitaw. Tagalog ka di ay oh. Ito ang sitaw. Dito naman ay may mga papaya, tapos dito tataniman nila ng mga talong. Ayan, mga sitaw oh. Ang daming sitaw. Ito, lagyan nila ng Kurang pwede sindan eh. Yung bahay ng kambing. Kulungan ng kambing. Mangga. May isla. Ito yung banda ito. Ito na. Anong ikam? Anong ikam siya na? Gusto. Ha? Yun na, dead ado. Balik papayan. Kanyo ti ko ah. Ay, dapat bunga na yung papaya? Buto di ada di dami, di basket lang kuon. Bunga na, do ka pero ako dali. Oo. Data mo yung naglaklako tinitid nga baboy. Ijay. Ida magyan to madam kun ko nila kay ko sa Bisayaan mo. Ada kano dito na ikabinuhan? Sa kabinan. Ayan. Ito yung queen ng anay na nakuha. Bakit meron siyang sa Di pernah kan? ngipon na dara ha? Isungo na. Dito galing yung anay na nakuha. Para hindi anayin. Basta
akasya pa ato ini. Ha? Kasta akasya jay kayo. No, ganun nga nga dito kasi mo ano mapuspos ko. Ha. Sa ano tara. Sigurado ta. Well, sa ore may kanda ta. So, siyempre bago dadadad, magdadapit ta nga.